Right guys, good evening guys. So total Pasko ngayon guys. Ipapakita ko sa inyo yung mga pinakamagagandang building dito sa may Makati. Dito yan sa may Rockwell guys. So lahat ng building guys, napakaganda ng mga ilaw nila. Nilagay nila sa building guys. Panoorin nyo guys. Right guys, dito tayo guys sa ang tawag dito, Rockwell guys. Ganda rito guys, oh. Diba? Oh. Ano? Grabe, no? Mayaman talaga. Lopez ang mayari nito, guys. Kaya puro ilaw.